Yung na video. ito po? Ayun. Ilalagay tapos ilalagay yan. Ayun. Ayun. Ito po, auntie. Galing, no? Wow. Like baka wala akong suki. Wow. Panakot na dad. Hey. Parang ano 8 kilo. Dalawahin mo na pare. Ano kaya ito? Ang bigat. Ang bigat pala Opo, nito, opo, auntie. ate. Magtatanim kayo ng halaman din? Paano kaya? Opo. Sa mga kabukiran po, auntie. Pero ngayon lang kami nakakita ng ganitong miracle tree. Anong kwan kayo? Abot. Auntie. Anong meron kayong... Vlog. Oh, so meron po kami stasyon. Duck farming, bamboo. Marami po kami sinusulong na na programa, advocacy. Kami, mga forester din kami. Uy, parehas! Parehas, coach. Ilatag mo, ilatag mo. Hindi, ito nga sabihin nyo, auntie, naka-record po tayo sa online. Sa forestry po kayo. Oo, nagtitinda kami ng halaman, nagkukontrata kami ng mga kwan, nagdidistribute Wow. kami sa mga government employee. Hanggang ngayon po, auntie, nasa ano kayo? Oh, very good. Yung mga kwan, yung mga nagpuputol ng kaya ng mga sa DPWH. Opo. Kami ang Nagdi-distribute ng mga kinukunan- seedlings. Wow. Kinukunan nila sa amin kami. okay. Na-accredited kami sa DNR. Oh, very good. Kasi So lahat po ng Very klase. good. Oo nga, ito, dwarf daming po seedlings, kayo, oh. auntie? Mga dwarf na fruit bearing trees meron kayo. Ayun, ang daming seedlings. So, Kasi mga yan po kaibigan, isa no, sa daming mga seedlings. pinopromote namin ngayon, auntie. kasi may Auntie, ano, pwede pong malaman namin yung inyong contact number para. hindi ko alam yung contact number. Ay, sige po, auntie. Sige po. Hindi, kukunin niya. Kan na lang ano. Ay, Pasyal na lang po kami dito. palagi kayo dito. Oh, kilala niya po si Coach Julius. Julie. Ayun po si Coach Julius. Oh. Coach Siya Jonathan po yung Ducati. team leader natin dito. Ay, hindi ka bang kaya? Oh. Ayan. Oh. Forestry pala si auntie. Oh. Oh. Forester kami. May dala. Ang bigat, At grabe. retired kami. Parang 12 kilos po ito, auntie. Ang bigat niya. Ay, Happy New Year. Bili mo na pa isa pare. Ayun, ang Ah, dami si pala. na ano dati, na-stroke pero hindi mo makikitaan ng ano. Oo nga. Ganun ba? Di ba hindi? Na-stroke. Nagpa-therapy po kayo, te? na-opera na ako lang ng kwan. Ay, opera ba yun? Akala ko stroke mo. Opera ng gallstone. Gallstone. Opo, hindi yung recover nante. Lalong ano, na... Sige, auntie, pagbalik namin, nagmi-milk tea po ba kayo, auntie? Milk tea. Opo, meron po kami pinopromote na organic milk tea. Carabao, hindi. Hindi po, yung milk tea po talaga na organic. Yung kwan, minsan yung anak ko. Ay, sige po, mahilig. pagka ano, pasyal kami dito, auntie. Oo. Sige po. Wala Tsaka naman dito. business-minded din pati mga ano. Wala kasi yung anak ko na mahilig sa milk tea, si doktora. Ay, opo. Saan po siya nakabase ngayon? Sa Region 1. Ah, sa rito. Ate, pabili pa nga po ako ng ano. Dalawa. Dalawa pa? Oo. Sandalita, alisin ko ito tama, bigat. Sige Oh, po, sige, sige sige, po, sige, auntie. Ay, sa susunod, ano na po namin yan. Tatay ko kasi Uubusin stroke na pa. namin. Papainin ko. Lulutuin niya ba yun? Luto pa pala po. Stroke eh. Magkano din ito? Lalagyan mo sa gym. Ibigyan kita para sikat ka. Ikaw ang pogi eh. 12 kilos ang timbang. Lang isang bunga. Coach, kunin mo yung ano, coach. Ayan na. Ayan na. Kasi pala yun niya. 100 yun. Pare, ikaw pogi. Ikaw kumuha ng bunga, pare. Eh, si Coach Julius, mataas. Oo. Bumigay sa amin. Dalawa. Diyan po ba ang bukas ng dati? Ayan sa video. Dalawa. Yun pare, oh. Isang ba? Ito, dalawa po ako. Ayun dyan. Ayun, pare, ayun, dalawa. Ayun, oh. Oh, ayun, oh. Oh, pare, oh. Hindi, Spider-Man po, may hagda naman eh. Hindi ka nakatungkod yan. Hindi, pare, ayun, oh. Pwede pong gamitin to, ano, ante? Oo, parang ano, suporta lang. Oo. Oh. Ay, nabulok lang, te, oh. Nahulog. Nahulog lang. Ayun po, nahulog lang, oh.
Ano po, si Spider-Man, Coach Don, the Spider-Man. Brown na, pwede na yan. Ito po, ante. Ito para jumbo. Tignan mo mga, pa, Yan, jumbo yan. Ate, takpag yan niyo. babalik na. Jumbo. Jumbo. Ito pong mas malaki. Oh, jumbo pare yan, jumbo. Ay, jumbo yan, Spider-Man. Wala pa tayong 50 kilos, kaya kayang-kaya. Ayun po, si Coach Don. The Miracle Fruit. Pasa pare. Pare, Coach. Coach, pasa sa'yo. Shoot the ball. Shoot the ball. Shoot the ball. Ayun ba? Shoot the ball. First basket. Ito pong isa. Tignan mo kung brown na, para mas magandang. First basket. Oh, yan. First basket. First basket. Yun. Coach, assist pass, Coach. Assist pass. Coach, assist pass. Ayos. Thank you. Wala na kasi akong cash dito. Alamatan ni, Wala na alamatan ni akong ka. Ay, kunin mo na yung, ito ta. Oh, pinabibigay na. Isa, ante. Ay, kasi hinit na to. Oh, para gibawin nyo. Ay, give oh. Naku, salamat, ante. Sayang, wala ako nung... May Gcash ba kayo, ante? Gcash? Hindi. Wala kayong Gcash. Yung anak ko. Sayang, pauwi na kasi kami kaya ano eh. Taga saan kayo? Bulacan. Ay, malayo. Oo, pauwi, sayang. Oh. Laki niyo po ang ating Thank you kasali nauhing pagdangal. Nakapunta kayo doon. Oh. I love Bohol, oh. I love Bohol, oh. Suot ni Kasama ko si... Ante, pagbalik po Very natin, good. pag-usapan natin yung Project Legacy. Opo. Legacy Project. Ito po, duck farming. Ayun, may mga seedlings si ate, oh. Oh, yan. Iya, Mga seedlings, oh. Ayun, oh. Ito, oh. Ano to, eh. Gusto ni... Taga-Bulacan kayo? Opo. Ito, gano'n. Opo, dito po. Oh. Mister ko kanina palaging nag-bukwan siya kasi Sa Facebook, wala YouTube. wala na kami ba naman parang relaxation namin dito kasi Dito. retired na kami. Oo. Ayun, para hindi kami maboring. Tama. Sa NGO po kayo ngayon, ante. Mayroon kaming kwan, Oo. yung Organization. Oh. Pero registered as NGO po siya. hindi sa private kami. Private kami. Oo. Parang kami din, private. Oo, accredited kami sa BNI, accredited kami. Kaya kami Correct. magsusupply na naman kasi Sige po, ante. yun Yan. ang mga requirements nila. Opo. Hanggang Bataan, hanggang doon sa doon sa Aurora noon, nag-produce kami nakakuha kami ng kontrata na 500 seedlings of 500,000 seedlings of coffee. Ano Galing. po? Coffee Arabica o Arabica. Wow. Yun yung patok po ngayon, di ba? Kahit sa Benguet, napakarami po. Kami dito sa region 1, Galing. nag-produce kami, meron kaming nursery sa mga taram kasi taga Mga tarim. Tarim. Nag-migrate na kami dito kasi dito ang office namin. Tama. Sige, ante, pagbalik po, Opo. mag-usap po tayo regarding yan. Opo. Wala naman kasi hindi ko alam Hindi, okay lang po kasi. Hindi niyo po alam number nyo. Diyan lang kami sa ano, ante. Panoorin niyo lang po ito sa James Galang sa YouTube. James Galang, opo, Galang, James Galang. Makikita niyo po. Tapos comment po kayo ng number niyo ron. Hello po. Ganda araw po. New Year po. Namili po kami ng inyong miracle fruit. Opo. Hindi, private rin po kami, private entity. Susulong naman po namin ang duck farming at saka po livelihood ng bamboo tree planting. Nagsusupply kami ng bamboo. Ayun, Sakto. Hindi po. sakto. Nasa ano sila. Forestry. Nagsusupply kami. Then, naman customer ko. Very good. Very good. LGU po. Salaminos. So kayo po yung nagsusupply ng ano po dyan, kawayan tinik. O yan po yung Ayun. kailangan nila dyan, 1,000. Ayun. Uncle, New Year. Happy New Year. Uncle, Ah. kabisado niyo po yung contact number niyo para ma-save ko. Oh. Kabisado. Anong company kayo? Private po kami. Legacy project Najib. po. Oo. Oo. Yung po yung sinusulong. Yung malaking fund sa Tarlac, yung ang tawag doon. Yung Victor Pala. Pinagpala Foundation. Cooperative. Corporation. Corporation. Yung tracking plant doon na dalawa. Sa Mayantok at saka sa Moriones. Ang napuntahan po namin sa Tarlac, Victoria, yung gawaan po ng bamboo bike.
Victoria. Opo, sa Victoria Papunta Tarlac. Papunta ng Nueva Ecija. Opo. Yes. Galing. So, saan ang base niyo? Ano po, actually, ang pinaka-area ko po, Region 1, 2, 5, saka Region 3 and 4. Pero by ano po, before end of this month, Palawan, Puerto Princesa, kasi 4,000 hectares po yung i-develop namin doon na Bamboo Village Beach Resort. So, nakataya pa rin kasi. Actually, galing na po kami kahapon. Magsasubmit kami kay magsasubmit na po kami kay Mayor ng proposal para endorse nila kami. Kasi galing po kami sa Polo. Ang dami palang mga ano po doon, Hindi, kawayan. maraming kawayan dito sa Wested. Opo. Diyan ka kumuha ng data sa DNR. Dito po mismo. Kasi DNR nagbibiya- Senro po, ano? Oo, Ayun. nagbibiyahe lang po yan. Nag-issue ng transport permit. Ayaw po. Ay, okay. Ito, Bulacan. Okay po. Sige Yung po. anak ko, gusto namin kasi yung dyan, no, sa Opo. harap. Sa sabi ng digital. Ano pong pangalan niyo, Uncle? Balanon, Dre. Si Uncle Ray. So, Kailangan Kasama po namin si Coach Julius. Oh. kilala niyo siguro yung anak ko. Ay, dyan ang Mr. Ay, naman yung Captain. Kasama niya, diyan ang Kapsat niya sa ulit na. Oo, nakarunong pa na. So, bale, hindi ka maintindihan yung vision niya. Ano po, tree planting po ng, actually, umpisa Bamboo po yung farming. bamboo, pero pati po yung mga yung mga Organic yung farming. mga dwarf. Oh. Lahat po ng klase ng mga fruit bearing trees. Actually, doon po kami pa, Yes. may engage po na po kami doon. Import-export po ng mga... Hindi, sooner pa naman yun. Lahat. Oo. So, development ang sa inyo. Yes. Opo, kasama po yun. So, Opo. yung company nyo, private company. Yes, private po. So, nakikitayap kayo Sa po. Pati po sa, LGU. mostly sa cooperative. Yes. LGU. LGU po. Kasi yung cooperative dito, si Ate Masyap, no? Opo. Siya ang presidente ng cooperative. Kilala mo, napunta ka na sa City Hall. Opo, galing po kami kahapon. Register, Opo. Valentino. Opo. Register ang Opo. charge yan eh. Mm. Kasi nung nangontrata ko ng 10,000 bamboo seedless yung kawain tinig. Opo. Ako ang nangontrata ng Saan po galing yun, Uncle? pinatubo ko. Kayo mismo ang nag-ano? Propagate nila. Yan ang ginagawa nila. Oh. Tama po, Uncle. Sige, Ito, ituloy niyo po. ginagawa yan. nila. Oh. Ayan, oh. Kasi, Uncle, kaya po bamboo, the fastest growing plant on earth. Diba, Uncle? Within 24 Meron kang hours, calling card. 1 meter. Wala po yung yun. card mo. I-save nyo na lang po yung number ko, Uncle. Kunin mo na yung number ko. Sige po. Doon muna kayo. Sige po. Sige po, Uncle. Okay po. flowering tree. Ayun. Sige po, Uncle. Ipopromote namin yan kasi Oo. Pag may magla-landscape, una, Uncle, ganito po. Bakit Ayos. pinopromote namin yan? Ang isang cause po kasi ng global warming and climate. Jamelina po ba ito, ate? hindi, that's Nara. Nara. Because of deforestation. Nara pala to. Yan ang number one reason. Kaya nagkakaroon tayo ng tinatawag ngayon na global warming and climate. Climate change. Agriculturist po kayo by profession, ate? Forest science. Galing. Tapos yung mga ano po ninyo, yung mga anak naman po ninyo, Yung anak ko, ako nila na doktor, tapos Abogado. nurse, opo. tapos foreign service. Foreign service. So parang diplomat, gano'n. Dandang sa New Zealand na yun. Kasi New Zealand. So ibig sabihin, Auntie, kayong dalawa lang ni Uncle lang nandito ngayon. Wala kayong mga kasamang apo. Mayroon akong anak dyan, may pwesto din. Diyan sa harap, Opo. diyan doon sa may GBT. Meron mga buhangin. Opo. Yun doon sa kanya. Tapos yung, ay siya, yung Makikipag-ano kami, Auntie. Uncle, makikipag-partnership kami sa inyo kasi isa Yes. sa sinusulong ng programa namin. Exactly. Legacy Project. About planting Alam all mo kinds of trees. alam mo yung opisina sa Bayambang, yung bamboo. Ay, napuntahan ko po yun. Kay Kiambang. Opo. Kay engineer. Yung doon. Kasi yung taon niya, si Roland, Opo. kilala mo yan? Kay Forester Roland. Opo. Si Roland sa Ilan. Pero ang ano po talaga nila, province nila, from Benguet.
Si engineer. Wala akong call card. Ito yung business. Ay, okay. Opo. Sige po. Ayos. May supplier na tayo ng mga ano. Text ko po kayo Yan, mamaya. i-download ko na lang dyan yung Oo. Basta tawagan nyo lang Oo. kung may kailangan kayo. Opo, sige po, auntie. Okay po. Correct. Ganun kami. Pati po auntie, mga mahogany. Usually yan eh, mahogany na. Mayroon na yung samplings na malalaki na. Ayun. May sampling na naroon, may Opo. sampling na. Kasi di ba auntie, for example, 1 hectare may tanim ng naram. Pwedeng isang lasa bangko, di ba? Oo, anan ba? Yes. Ito ate, meron kayo ng ganyang miracle fruit na pwede nang tumubo. Mayroon ako parang Yeah. kung dyan, bigyan ko kayo ng Sulat ko na rin po auntie yung contact. Mayroon din. Binibilhin niya. Binapasok ko namin. Ay, yung buto mismo. Hindi, yung cuttings. Ay, yung kahoy. Oo. Ay, yan yung mga yun. Ito, magtanim ko sa inyo para mayroon ka. Madali lang ito. Ay, ito, thank you ate. Ganyan lang ang Regalo po. Ipo-promote po namin Ito po, maitanim mo. Pare. Ano yan bro? Ito, miracle fruit. Ah, ito po yun. Oh guys, Pero thank you. ilang years bago siya lumaki ng ganito auntie? Para magbunga, mga 5 years. Ay, matagal to. Ito, lesson kayo galing dyan kay Julio. Opo, 2 linggo na po kami kay Coach Julius. Pero Bulacan po kami. Ay, ayos pala yan. Ay, sa Bulacan. How about yung auntie? Yung rubber tree na sinatawag. Saka yung paper tree. Meron din. Meron. Yun, okay. Ayos. Lahat Kasi po ng Oo, nagpapatubo kami nga. lahat ng gubat matataniman na natin ng mga walang tanim. Tree planting po kasi talaga advocacy ni Boss Donald eh. Hindi kasi sa gubat doon nagmumula lahat. Hindi, gagawin pong gubat yung mga walang tanim para yung climate change po mapigilan. Doon nagmumula lahat. Opo. Kung walang gubat, wala tayo dito sa baba. Correct. Kaya nga po yung, di ba nakalbo na yung mga ibang bundok. Oo, kaya ngayon Gagawin natin gubat. project So, yung namin. tree planting activities nyo. Oo. Tree planting po kasi ang advocacy ni Boss Donald eh. Sa LGU. Actually, Provide ng Ito yung private. kahoy, ano? tama po. Sana tumubo. Kasi meron po talaga mga simpleng Miracle tree. power. So kaya umiikot po kami sa mga indigenous peoples. Ay, Kasi Opo. yun po yung tulad po sa Rizal, maraming mga Opo. tutubo po doon. Hindi nila alam na meron palang programa ang gobyerno. yung Yes. target na kang Cavite at sa Rizal. Opo. So, ayun, magkakatulungan tayo Kasi dito. yung DNR, ang programa nila, yung CBFM, community based, Opo. meron na silang budget na binibigay. Yo. Totoo po yun. So, may budget ng DNR. Opo. Tapos ang kon nila ibibigay ng area nung DNR. Opo. Kasi galing kami ng DNR pareho eh. Mm. Kaya nakatayap din ako sa mga contemporary. So, tulad po ninyo, Uncle, private entity kayo. Kami din, private entity na isinusulong po namin is environmental. Reforestation. Opo. Nakalimutan ko lang yung Oo. isang Pare-pares tayo ng gustong gawin. natin sa Ilocos. Yung nung nasa dito diyan pa sa amin tumira. Opo. Nag-upa diyan sa apartment namin. Magkano po apartment nyo dyan? Yeah, magkano po? 3-5. Uy, doon na lang tayo. Po yun. Dalawa? Doon na lang tayo kasi siksikan tayo ron. Studio tayo. Problema kasi Ayun, 3 lang naman tayo. Okay na yun. puno. Ay, puno. tama kasi studio type eh. 3 lang kami, oh. Oo, studio tayo. Oh. Sige, pagbalik po, Uncle. Pasyalan namin para makita namin. Ano Oh. ba? Sabi lang ng kung Puno po ba? Puno? halimbawa, Hindi mayroon yung na. pagbaba May dyan. bakante. Opo. Ah, May bakante po yung Saan kayo nakatira ngayon? Dito sa may poblasyon po, Kandaya. Sa Ay, dito. Sa Lisandro. Lisondra. Oh. Lisandro pala, Lisandro. Ay, doon, subdivision. Ako, isang division po. Anong Oh. Kila Mami, Nida? Sama-sama lang kami sa isang room. 3 kami. Kaya okay na yan, bro. Boss studio Don. type din yung akin. Oo. Ay, 5 lang. Oh. Sige po, Uncle, pagbalik po, Yan, pag-usapan pag, namin. pagbaba nyo dyan, Oh. makikita nyo yung Children's Park. Opo. Oo. Then, Ay, doon malapit. Children's Park, pagbaba nyo, may di mga meron makikita nyo yung fire station, building. Oo. Opo. Yung building ng DNR, papasok. Oo. So, kasunod nun, nakikita nyo yung pisto na namin. Harap ni Puntinera.
Ayun. Okay. Sige. Doon na tayo. Alam ni Juan Opo. Diyos. Oo. Sige So, po. ibig sabihin, ilang days kayo dito? Hindi Ay, po, nakaano na dito ko eh. po kami 3 weeks na po days kami. kasi. Pero, Para malapit lang kami Opo. malapit lang sa Ilocos, malapit sa Ay, Baguio, malapit sa naka-centralize na Oo, pa sa Baguio, malapit din. Oh. malapit Isabela. At Pwede kang kuhan, pwede kang Ate ka Isabela sa akin. Oo. Saan po kayo sa Isabela? sa Cordon. Ay, Cordon, no? Talas tayo doon, no? Saan pala? Oo. Bungad lang. Anong kan mo ah? Ano po? Ano Sa probinsya mo? ano po sa Santiago naman po yung ano namin. Pero Bulacan po. Ay, Pero Bulacan po, base po ako ng pag mag-11 years ng Baguio. And then before pandemic, umiikot po ako ng Isabela, Ilocos, Baguio, Manila, Cavite, Bataan. Marami po pati. kompleto ako ng government legal document. Kasi nakikipiling ako sa agriculture, sa LGU, Opo. sa Kapitolyo. Ang project ko dati, last year, nakuha ko na naman yung Kapitolyo ng Zambales eh. Ayos. Kasi yung in charge doon, yung provincial officer nila, Opo. nung nag-posting. Sa PhilJeps, yung member ako ng PhilJeps eh. PJ. May PhilJeps ako. Kaya nakikita ko yung lahat ng Opo, project mga ng activities, gobyerno. opo. Oo. Oh. So, nataon na nung one, nagpunta yung anak ko doon kasi nag-push sila sa PhilJeps. Yung officer nila, yung Opo. VP, sa environment, Mhm. Provincial Environment Natural Resources Officer. Kaklase ko pala nung college. Ayun. Graduate ako sa Isabela eh, ng forester. So pwedeng Uncle, mag-organize ako sa Rizal para tayo ng ano doon. Oo, lahat ng klase ng kuwan ng seedlings. Opo. Kaya yung malaking sinasabi ko sa inyo, yung tarlac, Sa Bayantok. yung Sa Pinagpala. crushing plant doon, ginagamit nilang triplanting. Malaki yun, 2 crushing plant nila eh, sa Manila. Pero hindi pa kami last, one time lang nakita kami nung last na deliver ko. Opo. Kasi natukan lang kami sa online. pati sa NIA. Oo, Ikaw kanina. na sa Tapos, niya. di, pinuforward ko lang yung petition. May tanong ako, dito po ba sa atin may manufacturing na po ng tissue na made of paper ring na wala pa? So yun po yung ano. Oo. Opo, paper ring. Kasi mabilis, hindi po ba? Tama. Yan lang. Pwede na pong i-harvest yung puno niya. Nakalimutan ko lang yung pangalan eh. Paper trail nung target nung sa Ilocos na ako. Doon tumira dito sa amin. Hindi Juan sa Ni Mario. Mario. Oo. Kasi sa amin po sa Nakalimutan ko Bulacan, yung environment din yung kanila eh. Bantay. yung Uncle, Bantay. sa amin sa Bulacan yung gawaan ng mga papel, UPPC, Oh, mayroon doon. United Paper Pulp Salong de- Corporation. So, Tuloy lang na, ano, hindi. Kalumpit po siya. Kalumpit. Oh, nakita ko na yung, mayroon kasi kayong dati, buyer. Po? Mayroon kayong buyer yung Trina. Actually, yun po yung i-ano namin ngayon, susulong namin. Opo. libo pag nagdi-deliver ako ng farm, ng halaman. Opo. Oo. Kasi kasama po talaga yan sa project po namin. Last year, anong month, anong pizza nun? 22 ata. Nag-deliver kami ng 16,000 sa Kung hindi lang po nagkaroon ng pandemic, Mm. before pandemic, Oo, dapat maganda na po, sana. nakapag-start na po kami. Kami din, nandiyan kami na kung sa pandemic kasi yung Juan mga Biyahe. biyahe, yung, mahirap biyahe. yung source ng Non-essential, ano? na post, dinideliver sa Bulacan. Dito ang karamihan na, kaya kung gusto mong mag-standby dyan, Mm. mga hapon na ganito, kasi yung isang truck ng anak ko, rinirentahan ng biyahe ng Bulacan ng Kawayan. Opo. Mga bayo po siguro yan. Bamboo poles. Opo, yun yung ginagamit sa mga Oo, Pispan. mga pispan, yes. Opo, Oo. kasi dyan maraming San, pispan, yes. nung papasok sa Kalumpit. Sa Agunoy. Oo. Opo. Doon, ano. Agunoy, Bulacan yan po Oo, yung malaking yan. pispan dyan. Sa kung yung minsan yung istaka, Opo. yung istaka yung Talaba. Mm. istaka ang tawag nila, yung poles, yun, diba? Iba rin yung buhok. Opo, iba pa po yun. Oo. Ang bakod lang nila yung mga buhok. Hindi nalagay ata sa dike. Opo. Yung Opo, pang ano lang. Pandike, oh. Tapos, ano po nila ng lambat para hindi makakawala in case na tumaas po yung tubig. Hindi nakakaano yung... So yung tirahan nyo dyan, pero puno kasi yung akin eh. Hindi yung kay Anok-nok sa taas. Okay. Ay, oo, Yun. pwede. Jerry. Yun. So, pagbalik namin namin, Oo, pasyalan Oo. namin para- Doon na tayo. Doon na tayo. Gusto ko, Oh.
hatid ko ngayon. Sige po, makita namin. Hindi po, may lakad pa po kami ngayon. Ay, Oo, may schedule kami ngayon. sige, basta tawagan nyo ako. Oo. Pagbaba nyo doon, makikita nyo yung stockpile ng buhangin. Opo. Meron po doon. Oo, yung... Kasi malapit lang po doon yung kinukuha naming office ng milk tea. At saka yung convenience store na i-open po namin. Ay, dyan Kaya, sa- opo, kaya alam ko po yung sinasabi niyo. Saan dito po? sa tapat kasi, paripipiwan. Opo. Tama Tama po. Dito lang kami sa tapat. Ayos. Tama yung isa, maluwang na studio type sa second floor. Para at least dala kami Oo. na lang po namin papunta doon. Sa office natin, oo. Saka along Doon po kami kumuha ng office, eh. Going to 100 Island. Oo. Yes. Tama, Saan yung bakante milk pala tea yun. dyan? Floor Flora po kami kumuha ng office, kay yung Lord building. Flores, Yung o bagong building. drugstore. Yung bagong building. Yung na bagong tayo doon. Saan? Core Flora, Ora Floor. Yun. Anong tapat niya? Sa school? Or Ang katapat po niya yung ano po katapat? yung hospital? Hindi. Ora Hindi Floor. po. So malapit lang po sa Iglesia ni Cristo. Ah, Malapit lang. Kaya nga ito, pang ito yan ang backyard ko lang. Kasi maliit yung space ko. Pero doon sa Mangatar, kapektar. Kaya maluwang yung space ko dyan dati. Pero ginamit na nung anak ko ng grappling sun. Oo. Kasi dito ko sa halaman, seasonal. Pare-parehas po tayo ng passion. Sige po. Tree Uncle. planting po Nice kasi. meeting po. Uncle, Happy thank you New po. Year, Auntie. Salamat po. Oh, Salamat po ayos. sa Salamat po dito sa testing. Cuttings lang ito. Oh, Linagay ko lang dyan roon yan. Opo. cuttings lang, oh. Balik Galing. po kami. Thank you po. Auntie. Sige po.